Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking YouTube channel. For the videos mga idol, no, natay client na rin magpa-layer daw siya. Say hi lang. Hi lang sila. Mahiya man ako eh. So kung bago ka pa sa akong channel, ayaw kalimut subscribe and hit the notification bell para ma-update upcoming video mga idol. So kung nasundan, kaya napay kasunod do. Welcome sa channel, hi! Ulaw sila mga idol. So saan man nga, vlogger mo kita. So nangit tayo trabaho. Natay bigas sa YouTube. Three, two, one. So atong process na mga idol, no, haircutting without scissors lagi akong da. So clipper na itong gamiton para na trend kit sa tumutin dito nga mga cutting. So let's go!